Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Momoy. Taong 1977, Ibaan, Batangas. Itong mga panahong ito, kakalipat lang nila Momoy sa Batangas. May negosyo kasi silang kinakailangang bantayan doon. Kung kaya't wala silang magagawa kundi lumipat sa lugar na yon. Marami namang kakilala si Momoy sa Ibaan. Hindi na bago sa kanya ang mapadpad doon. Sa katunayan, halos ilang taon na rin siyang pabalik-balik kung kaya't noon pa man, sumagi na talaga sa kanyang isip ang gumawa roon ng bahay. Noong nagkaroon sila ng malaki-laking pera, ibinuhos niya ito sa pagpapatayo ng kanilang tahanan. Hindi naman siya nagkamali sa kanyang plano, gawa ng napakinabangan naman niya ito. Napakaaliwalas pa noon ang lugar ng San Agustin sa Ibaan. Tandang-tanda niya kasi na ang lugar na yon, gawa ng meron doong nangyari sa kanilang kakaiba. Ayon kay Momoy, na sa mga unang buwan ng kanilang pananatili roon, naging maayos naman. Halos inakala niya ngang magtutuloy-tuloy na ito pero nagkamali siya. Makalipas lang kasi noon ng 5 buwan, meron na siyang nararamdamang kahina-hinalang tao na naglilibot sa tahanan nila. Halos hapon-hapon talaga yon nagpaparamdam sa kanya na siya namang pinagdudahan niya. Hindi naman kakaiba ang taong yon pero may iilan talagang sadyang nakakaduda lang. Yung tao kasing naglilibot sa bahay nila Momoy noon, mapagkakamalan mong pulubi pero hindi ginagawa ang trabaho ng pulubi. Yung tipong habang naglilibot ito, maigi itong nagmamasid sa paligid na para bang meron yung pakay na kakaiba. May mga pagkakataon ring nagmamasid yun sa bahay nila na siya namang naging kahina-hinala para sa kanya. Dahil sa kanyang mga napansin, naging kabilin-bili na naman niya sa kanyang 2 anak na iwasang lumapit sa taong yon. Para kay Momoy, mas mainam na umiwas kesa naman may mangyari pa sa kanilang hindi inaasahan. Sa paglipas pa ng mga araw, naging abala naman siya sa kanyang negosyo. May iilan din siyang tauhang naging katuwang sa baryo noon, kung kaya't minabuti niyang yon ay pagtanungan ukol sa mga bagay na kanilang nararanasan. Nang marinig naman ito ang kanyang istorya ukol sa pulubing napapansin niya, meron siyang napansing trabahador na animoy umiiwas makipag-usap. Ilang beses niya na yung tinanong pero parang nagbibingi-bingihan lang ito. Pagtitigan nilang dalawa, halos hindi naman niya maiwasang magulat sa kadahilan ng bakas sa pagmumukha ng lalaking yon, ang animoy labis na takot at pagkabahala. Ayon kay Momoy, kahit hindi yun magsalita, alam niya sa kanyang sarili na merong nangyayaring hindi kaaya-aya. Kinahapunan noong mismong araw, inutusan niyang magpaiwan ang lalaki sa kanilang pinagtatrabahuhan. Nang silang 2 na lamang ang natira sa loob, agad naman niya yung inabutan ng inumin habang mahinahong nagwiwika dito ng, "Hindi ko alam kung kilala mo ang pulubing yon. Pero sana kung meron kang nalalaman, mas mainam na sabihin mo. Ilang araw na din akong hindi mapakali dahil sa pabalik-balik nun sa bahay." Nang marinig naman ng kanyang trabahador ang sinabi niya, wala na itong nagawa kundi ilahad ang mga nalalaman nito ukol sa taong pinagdududahan ni Momoy. Ayon sa trabahador, matagal na ang taong yon sa kanilang lugar. Totoong pulubi talaga ito pero maraming usap-usapan ukol sa taong yon. Ang iilan sa mga matatandang naninirahan malapit sa kanila, pinangingilagan ito, gawa ng ayon dito, isa yung aswang. Wala naman silang patunay para sa bagay na yon pero yun talaga ang usap-usapan. Dagdag pa ng trabahador niya, maging ito man, nakaranas na din ng pagpaparamdam ng pulubi. Naganap yun noong nasa edad 5 taong gulang lamang ang anak nito.
Manong Momoy, bantayan ninyo yung anak nyo. Yung pulubing yon. Kapag nakahanap ng pagkakataon, meron itong ibinibigay sa mga batang natitipuhan ito. Ano man ang bagay na yon, hindi ito makakabuti para sa anak mo. Wika ng trabahador niya sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung nagpaalam na uuwi na. Nang marinig naman ni Momoy ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi yon ay hayaan. Makalipas lamang ang ilang minuto, kasalukuyan na niyang tinatahak ang daan. Habang naglalakad siya, pansin na pansin niya noon ang magandang tanawing patungo sa pamamahay niya. Maya-maya pa, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya ang pulubing naglalakad. Hila-hila ang karton nitong palaging dala saan mang lupalop yon magpunta. Paglapit nito sa kanya, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanyang mga mata ang iba't ibang uri ng prutas na nasa loob ng kariton. Napakalinis ng mga ito, animoy bagong-bagong kuha lang ng pulubi. Dahil sa kanyang mga nakita, hindi naman niya maiwasang mapatanong kung saan yun nakuha ng lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napangisi sa kanya habang sumasagot ng, Ngayon ka lang ba nakakita ng mga ganito? Sa gubat ko lang kinuha ang mga yan. Maging matyaga ka lang sa paghahanap. Sigurado akong makakakita ka rin nito. Matapos nitong makapagwika, agad naman siya nitong inabutan ng isang kalabasang pula. Dala ng kuryosidad noon ni Momoy, agad naman niya yung kinuha na parabang ang lahat ng babala sa kanya ng trabahador niya, hindi na niya inisip pa. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ng pulube na wala na siyang kailangan, agad naman yung umalis habang panayang paghagikgik. Nang makalayo na yun sa kanya, bigla naman niyang nabitawan ang hawak-hawak niyang kalabasa nang masipat niya yung pinagpipiestahan ng napakaraming itim na uod. Nag-umpisa na ring makaamoy siya ng kakaibang baho, kaya na may minabuti niyang umalis na sa lugar na yon nang walang pagdadalawang isip. Upang mas mapadali ang kanyang pag-uwi, tumakbo na siya ng mabilis hanggang sa marating niya ang kanilang bahay. Sa pagpasok niya sa loob, bumungad naman ang kanyang asawang labis na nagtataka ukol sa nangyari sa kanya. Hindi nito mawari pero pakiramdam nito may nakitang demonyo itong si Momoy. Paglapit din ito sa kanya, bigla na lamang yung napaatras nang malanghap nito ang amoy ng naaagnas na bangkay sa kanyang katawan. Dahil dito, agad naman siya nitong inutusang maligo at magpalit ng damit. Hindi na rin pinalabahan pa ni Momoy ang suot-suot niya noong hapon sa kadahilan ng kahit anong pagkuskus nito ng asawa niya, sadyang hindi talaga mawala-wala ang amoy doong nakakapit. Sa paglalim pa ng gabi, pilit naman niyang inilahad sa kanyang asawa ang tungkol sa nakita niyang kalabasang pula. Subalit kahit anong paliwanag niya, hindi yun sapat para yon ay makumbinsi. Ayon sa kanyang asawa, gumagawa lang ng rason itong si Momoy para kagalitan at masaktan ng pulubi. Dagdag pa nito na mas mainam na wag na lamang niyang idawit ang taong yon, lalo pat wala din naman yung ginagawa sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang manahimik na lamang sa kadahilan ng kahit papaano nauunawaan niya ang nais nitong ipahiwatig. Pagsapit ng kanilang tulugan, nanatili namang gising itong si Momoy, maiging nagbabantay sa paligid. Pinakikiramdaman niya ang labas noon ng kanilang bahay, gawa ng sa isip-isip niya, maaaring bumisita ang nilalang na yon sa kanila. Subalit, ilang oras na noon ang lumipas, wala naman siyang naramdamang gumagala sa labas ng bahay nila. Halos hindi niya nga noon napansin na nakatulog na pala siya.
Kinabukasan naging maayos naman ang lahat. Inabot din siya ng ilang araw, kakahanap sa pulubing nagbigay sa kanya ng kalabasang pula. Pero saan man siya tumungo sa kanilang baryo, bigo siyang yon ay makita. Nagtanong-tanong na rin siya, ngunit maging ang kanyang mga kakilala ay walang ideya kung nasaan ang lalaking yon. Sa paglipas ng mga araw, hindi na sumagi sa isipan ni Momoy ang tungkol sa pulubi. Bukod kasi sa napakaabala nila noon sa kanyang negosyo, marami-rami din siyang bayaring iniisip. Kapag umuuwi din siya noon ng hapon, tama lang sa kanya noong makapaghapunan, tapos matutulog na kaagad. Ganon at ganon ang palagi niyang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong nasipat niya ang kanyang bunsong anak na kasalukuyang nakikipag-usap sa pulubi, di kalayuan sa kanilang tahanan. Naaktuhan niya ang pangyayaring yon noong papauwi na siya, kung kaya't bigla naman siyang nakaramdam ng galit sa lalaki. Pagtitigan nila ng pulubing yon, agad naman siyang dumakot ng bato, sabay sugod patungo rito. Nang masipat naman ito ang mabilis na pagtakbo ni Momoy, napilitan na rin yung tumakbo papalayo. Ngunit bago pa man yun makalayo sa kanya, nagawa niya na yung tamaan ng bato sa likod nito. Habang tumatakbo ang pulubi, panay ang pagmamasid nito sa kanya habang umiiyak. Sa pagkawala nito, doon niya nasilayan ang kanyang anak na merong hawak-hawak na mga prutas na inuuod na. Ayon kay Momoy, gabayabas lang ang laki nito pero meron yung kakaibang kulay. Ang mas ipinagtataka niya noon sa lahat, kagaya ng naranasan niya, hindi rin napansin ng anak niya ang mga uod na gumagapang sa ibabaw nito. Mas lalo pang kinabahan noon si Momoy nang mapag-alaman niyang nakakain ang kanyang anak ng isa sa mga prutas na yon. Dala ng labis niyang pagkabahala, agad naman siyang naghanap ng albularyo para humingi ng tulong. Mabuti na lang talaga, merong albularyo sa lugar na yon, kung kaya't hindi na sila naghanap pa sa karatig barangay nito. Pagpasok nila sa loob, ang unang bungad naman ng matanda sa kanila, may marka ng aswang ang anak niya. Sa puntong yon, doon pa lamang nakumpirma ni Momoy na totoo nga ang usap-usapan ukol sa pulubing yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya inilahad ang lahat ng bagay na kanyang nasaksihan at naranasan. Nang marinig naman yon ng albularyo, maging ito man, matagal nang nagdududa sa pulubing yon. Dagdag pa nito na, kung ipinadaan ito sa prutas ang kanyang marka, paniguradong meron yung dugo ng mangkukulam. Naniniwala ang matanda na ang mga ganoong uri ng karunungan, tanging mga mangkukulam lamang ang nagtatangan. Inilahad din ito sa kanya, hindi biro ang sitwasyong kinakaharap ng anak niya. Kung nanaisin ng pulubi na paslangin ito, wala silang magagawa para labanan ang nais nitong mangyari. Maliban kasi sa malakasang pagkapit ng sumpa ng kulam, hindi rin biro ang proseso para matanggal ito. Huwag kang mag-alala, Manoy. Hindi balak ng nilalang na yon na patayin ang anak mo. Maaring kaya niya pinakain ng prutas na yon para markahan ito bilang susunod niyang pagkain. Ang nais kong gawin mo, magpaalam ka muna sa pamilya mo. Sabihin mong dito muna kayo manunuluyan hanggat hindi pa maayos ang kalagayan ng iyong anak. Bilisan mo na habang maaga pa. Wika ng albularyo sa kanya. Matapos naman itong marinig ni Momoy, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa kanilang tahanan. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, nakabalik na nga siya sa bahay ng matanda kung saan nadatnan niya yung gumagawa ng ritual para sa anak niya. Ang ginawa nito, magpaikot ng asin sa hinihigaan ng bata na merong mga kalakip na batong hindi niya mawari kung ano. Panay din ang pag-ihip nito ng usal sa paligid, maging sa medalyon nitong suot-suot. Nang maisakatuparan naman ng albularyo ang kanyang nais,
agad naman yung sumilay sa kanya habang dahan-dahan yung lumalapit. Pag-upo nila sa sala ng bahay nito, bahagya naman silang nag-usap ukol sa kasalukuyang nangyayari sa anak niya. Ayon sa matanda, kahit papaano nasa maayos naman yung kalagayan. Wala na sila doong gagawin kundi yon ay obserbahan. Paulit-ulit din itong inilahad sa kanya, hindi lang araw ang kinakailangan nilang bunuin para tuluyang mapagaling ito. Dagdag pa nito na, sa mga gabing ginagamot niya ang anak ni Momoy, hindi malabong magparamdam ang pulube sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, nagbigay naman yon ng matinding kilabot sa kanya, lalo pat hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Dala ng kanyang kuryosidad at pagnanasang tumulong, taas noon naman niyang tinanong ang albularyo kung ano ang kanyang maiaambag para maprotektahan ang kanyang anak. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, nakangiti naman yung sumagot sa kanya ng, "Wala kang magagawa kundi ang sumilong dito sa bahay ko. Hindi magiging pisikal ang laban sa pagitan naming dalawa. Espiritual na digmaan ang kahaharapin ko, kung kaya't tanging ang taimting mong pagninilay ang makakatulong sa akin. Ipanalangin mong huwag akong mamatay, sapagkat kapalit din ito ay ang buhay ng iyong anak." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napalunok na lamang siya ng laway buhat sa matinding takot na kanyang nararamdaman. Pagkaraan pa ng ilang minuto, muling bumalik ang matanda sa kinaroroonan ng kanyang anak matapos silang makarinig ng isang malakas na alulong ng aso. Sa paglalim pa ng gabi, unti-unti nang umiihip ang hangin sa loob ng bahay ng albularyo na parabang sinasabayan niyo ng kakaibang salot. Bagaman mangmang si Momoy pagdating sa lihim na karunungan, hindi niya maipagkakaila ang kilabot na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang makaramdam sila ng malapabulong na iyak sa labas ng bahay nito. Sinasabayan din niyo ng mahihinang pagkalmot sa dingding na habang patagal ng patagal, unti-unti naman yung lumalakas. Pagtungtong ng 11:11 ng gabi, mas lalo pang tumindi ang kanilang nararamdaman sa paligid. Kung ano-ano na dinoon ang ginagawa ng albularyo, pero hindi yun sapat para mapalayas ang nilalang na yon. 2 araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang ganoong gawain kung saan bakas naman sa pagmumukha ni Momoy ang labis na pag-aalala. Sa loob kasi ng mga araw na yon, kitang-kita na niya kung papaano mangyayat ang katawan ng matanda. Hindi na rin yun nakikipag-usap sa kanya tuwing umaga, gawa ng binubuo nito ang kanyang buong maghapon sa pagpapahinga. Dahil sa mga nangyayari, sumagi na noon sa kanyang isipan ang humingi ng tulong sa iba, ngunit mariin niyong tinutulan ng matanda. Ayon dito, na kapag ginawa niya ang bagay na yon, binibigyan niya lamang ng pagkakataon ng nilalang na tumakas. Dagdag pa nito na ang kinakailangan niyang gawin para mailigtas ang kanyang anak ay manalangin. Nang marinig naman ni Momoy ang sinabi nito, pinilit naman niyang maging mahinahon kahit papaano. Bagaman alam niyang nanganganib na ang buhay ng albularyo, wala siyang magagawa kundi ang magtiwala rito. Isang gabi, habang nagbabantay siya sa kanyang anak, bigla naman siyang napatayo matapos niyang marinig ang pagsigaw ng albularyo na parabang naghihirap ito. Pagdating niya sa sala ng bahay ng matanda, nadatna naman niya yung sakal-sakal ang sarili nito na parabang meron yung kalaban. Pagsilay ng matanda sa kanya, inabisuhan naman siya nitong lumayo, subalit hindi niya yon pinakinggan. Ang ginawa noon ni Momoy, tanungin ng matanda kung ano ang nangyayari rito. Pilit niya rin yung tinanong kung ano ang kanyang magagawa para sana makatulong man lang. Subalit, nang marinig ng albularyo ang kanyang sinabi,
Naghihirap naman yung sumigaw sa kanya ukol sa pilit nitong pakikipaglaban sa pumasok na kaluluwa sa kanyang katawan. Dagdag pa ng albularyo na dahil sa pagiging desperado ng pulubing malamo ng anak ni Momoy, ginawa na nito ang lahat ng makakaya nito para magapi ang nagbibigay proteksyon dito. Matapos itong mailahad ng matanda, bigla naman yung napabuntong hininga ng malalim habang nagwiwika sa kanya ng, Huwag kang lumapit, Momoy. Manood ka lang dyan. Tulungan mo ko. Manalangin ka. Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, taimtim naman siyang nanalangin habang pinagmamasda ng kasalukuyan nitong ginagawa. Halos tumagal ng kalahating oras ang saping yon hanggang sa makaya na itong mapalayas ng albularyo. Paglaho ng sapi nito sa katawan, agad naman yung kumuha ng tabak habang maiging pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, bahagya naman silang napatahimik nang makarinig sila ng isang nilalang na naghahabol hininga sa labas ng bahay nito. Pagsilip nila sa dingding, doon nila nasilayan ang isang hubot-hubad na nilalang na nakatuwad habang dahan-dahang naglalakad. Napakahaba ng dila ng nilalang na yon na para bang maihahalin tulad mo sa isang ahas. Ang mas ikinagulat pa noon ni Momoy ay noong makita niya ang napakatalas nitong mga kuko at mga nanlilisik nitong mga mata. Hindi niya mawari pero kapag tinitingnan niya ang nilalang na yon, pakiramdam niya mauusog ang kanyang sikmura. Halos tumagal ng ilang minuto ang pagmamasid nila hanggang sa magpasya ang albularyo na harapin ito. Pagbukas nito ng pinto, buong puwersa naman itong sinugod ang nilalang at kasabay nito ang kanilang pagbuno. Nagpagulong-gulong ang dalawa sa bakuran ng bahay ng albularyo hanggang sa marating nila ang bakod nito. Mula roon, pilit namang inundaya ng matanda ng saksak ang nilalang pero hindi yun tumama. Bukod kasi sa napakaliksing katawan ng aswang, naging mahirap din para sa kanya na salagi ng mahahaba nitong braso. Dahil dito, nang magkaroon ng pagkakataon ng albularyong makapagbigkas ng tigalpo, agad naman niya yung inihip sa bumbunan ng aswang sabay tarak ng tabak sa balikat nito. Pagtagos ng tabak na yon sa kalamnan ng aswang, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang buong puwersa nitong paghawi sa matanda. Dahil sa ginawa nito, agad namang tumilapo ng albularyo na siya namang naging hudyat para kay Momoy na tulungan ito. Sa sobrang pagkaabala ng aswang sa pakikipaglaban, hindi naman ito napansin ang kanyang paglapit. Pagdating niya sa likurang bahagi ng nilalang, walang pagdadalawang isip naman niyang sinakal ito na siya namang naging pagkakataon ng albularyo para tagain ito sa mismong dibdib. Habang nagpupumiglas ang nilalang mula sa kanyang pagkakahawak, walang habas naman yung inundaya ng saksak ng matanda hanggang sa tuluyang lumabas ang laman loob nito. Dahil sa pagtamo nito ng napakatinding pinsala sa katawan, bigla naman yung nanghina kung saan yun na din ang naging pagkakataon ni Momoy para yon ay bitawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita nila kung papaano mawala ng buhay ang nilalang habang dahan-dahan yung bumabalik sa orihinal nitong anyo. Pagsilay nila sa pagmumukha ng pulubi, agad naman nila yung kinaladkad sa likurang bahagi ng bahay ng matanda para ilibing. Sa pagsapit ng umaga, matapos ang mga pangyayaring yon, nadatnan nila ang anak niya na nagsusuka ng napakaraming uod. Ayon sa matanda, isa yung magandang senyales para sa tuloy-tuloy nitong paggaling. Maaaring kaya ganon ang sinusuka ng bata sa kadahilan ng nawala na ng bisa ang markang ipinakain dito ng aswang. Isang araw pa ang lumipas, labis naman ang kanyang pasasalamat sa matanda nang mapansin niyang bumubuti na ang kalagayan ng kanyang anak. Magmula din noong nangyari ang insidenteng yon, naglaan ng oras itong si Momoy na matuto
ng mga lihim na karunungan para naman kahit papaano meron na siyang panglaban. Matapos niyang makapagsanay sa ilalim ng puder ng matanda, ibinenta niya ang kanyang ari-arian sa lugar na yon para lumipat sa dati nilang tinitirhan. Pero alam niyo ba na kahit na anong pagtanggi niya, naniniwala ang kanyang asawa na kaya humantong siya sa ganoong pasya ay dahil sa naranasan nila mula sa mga kamay ng pulubing aswang na nagbibigay ng pulang kalabasa. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko alam kung meron ba rito sa Pilipinas nung pulang kalabasa o kalabasang pula. Kasi ang pagkakaalam ko meron yan sa Japan eh. Tapos nabubuhay yung ganyang klase ng kalabasa sa malalamig. Pero hindi ako 100% sure. Ang talino lang talaga ng pulubing aswang, no. Kasi sino nga naman ang hindi maaakit sa kalabasa tapos kulay pula? Parang ang tingin natin dun eh malaking mansanas. Pero nakakatakot din. Kasi nga sa sobrang pagkaakit natin dito, hindi natin alam na isa pala yun sa mga paraan ng aswang para ireserba yung susunod niyang kakaining nilalang. So medyo nakakatakot lang yun, no? Pero sa side naman ng albularyo, sobrang bilib na bilib ako dun. Kasi parang anong nangyari, sinasakripisyo niya yung buhay niya para mabuhay lang yung anak ni Momoy. Well, ganoon naman talaga yung ibang albularyo, lalo na yung mga hindi bulaang albularyo. Yung mga tunay, albularyo, ermitanyo, manggagamot o kung ano man yan. Basta talagang nasa puso nila yung ginagawa nila, willing silang isakripisyo yung buhay nila. Kaya sobrang saludo sa mga to. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.